Sa loob ng dungeon patuloy pa rin si Gray na kikipaglaban sa mga goblin habang si Bero ay kinilala ang galing na sa pakikipaglaban nito ngayon, at pinagsabihan siya ni Bero na ipagpatuloy lang sana nito ang kanyang mga kakayahan para mas lalo pa nitong mapaglingkuran ang kanilang batang hari ng mas mahusay. At chini cheer up pa ito ni Bero sa pagkain ni Gray na tinawag ni Bero ito na kurong, na kumain lang ito ng gusto at huwag nang magtira ng kahit na ano. At labis ang pagtataka ni Soho sa tinawag ni Bero Rito na kung bakit si Grey naging si Kurong, sa kabila nito naging masaya si Soho dahil nakita niya na mas maayos ang pag-adjust ni Grey kaysa sa kanyang inaasahan. Nagulat si Soho sa isang notification na nagpapahayag na ang experience points na nakuha ng yung kasama, si Grey, mula sa pangangaso ng mga halimaw ay umabot na sa target na halaga at ililipat na sa player. Rate ng bawas sa experience points, 50%. Agad na pinaalam ni Soho ito kay Beru na habang naghahunt si Grey ay tumaas ang kanyang experience point, tinanong niya ito kung ito ba ay normal sa ganitong klase ng sistema. Napaisip si Beru sa sinabi ni Soho, at hindi rin lubos sigurado si bero rito, pero sa kanyang paniniwala na katulad ito ng kung papaano si Soho nakakakuha ng experience points kapag ang isang shadow soldier ay naghahunt. At napagtanto ni Soho na para itong isang party sa laro kung saan pinaghahati-hatian ang experience points. Kahit na may 50% bawas, ang katutuhan ng automatikong tumataas ang kanyang puntos ay isang revolusyonaryo. At ngayon patuloy na ginagabayan ito ni Bero para mapagpapatuloy ni Gray ang paghahunt mula ngayon. At nagulat na naman si Soho nang biglang may lumitaw na naman na isang notification na nagpapahayag na ang mga kondisyon para matrigger ang isang quest ay natugunan dahil sa pagkatalo ng tiyak na bilang ng mga Shadow Beast sa loob ng dungeon. At ang daily quest ay, Complete the Shadow Dungeon. Quest information na italunin ng Shadow Dungeon, isang daan na goblins, at sampung goblin decurions, at isang goblin centurion. At malaki ang pagtataka ni Soho sa kanyang daily quest, kung ang ibig sabihin ba dito ay maghahunt ba siya ng mga goblin ngayon. At sa palagay ni Soho kung ito naman ay isang quest, tiyak ito ay may reward, kaya, ibig sabihin, makakakuha ito ng reward araw-araw dahil ito ay isang daily quest. At sa palagay ni Bero na gusto ng sistema na maging ganap na sakop ng Young Monarch ang lugar na ito. At para kay Soho tila ito ay mahirap ang paghahanap ng 100 goblins sa ganito kalawak na lugar. Tinignan ni Soho ang kanyang inventory at may nakita siyang makakatulong sa kanyang problema ngayon. Kinuha niya yung horn ng goblin, isang instrumentong ginagamit ng goblin si Turion at magtawag ng mga kasamahan. At masaya na naalala niya na nakuha niya itong isang bagay mula sa mga natalong mga goblins noong nakaraang pagkakataon. Agad na hinay pa ni Soho ang horn upang papalapitin ang mga goblins at sa ilang sandali lang ay may mga paan ng mga goblin at sobrang dami pa ang dumating. At gaya nga sa inaasahan ni Soho, at ito nga ay hindi inaakala ni Vero na gagamitin ni Soho ang horn flute para magtipo ng mga goblin, at sobra ang pagkamangha niya rito. Si Soho ay naghahanda na sa kanyang kamao para makipagbalagbagan sa mga mararaming goblin, hindi gaya ng unang pagpasok ni Soho dito siya ay nahihirapan, ngayon parang isang putik lang na dinudurog ni Soho ang mga ulo ng mga goblin. At mabilis lang niyang nalipol ang papalapit sa kanila ng mga goblins. At sa isip ni Soho ang kalabanin ng mga goblin ngayon ay hindi na siya nasisiyahan, maliban na lang kung sila ay marami. Ginamit ni Soho ang horn ng pangalawang beses at pangatlong beses, ngayon sobrang dami ng goblin ang lumabas dalawang beses ang dami kaysa sa kanina. Dahil sa bilang nito palagay naman ni Soho na sabay-sabay silang dumating dahil sa ganito karami nila ngayon. Ngayon nakatayo ang tatlo sa ibabaw ng mga bangkay ng goblin kanina, at sinabi ang iconic words na, Arise. At parang mga tiyanak na bumangon ito sa lupa ang mga goblin. Si Grey at hindi na nakapagpigil umataki na ito, at kasabay ang pagsugod ng mga goblin na binuhay ni Soho. At ang dalawa nating bida ay hindi rin nagpapahuli sa laban habang si Bero ay patpat lang ang ginawang sandata. At ang lahat ng quest ay natapos nila ito habang si Gray ay makikita sa mukha ang pagod nito dahil sa paghahunt ng tatlong oras na walang pahinga. Dahil sa nakumpleto ang quest ay hinilang ng notification na i-check e nito ang kanyang reward. Biglang may napansin si Soho sa kanyang quest information na pinagtaka ni Bero kung may problema ba ito. At sa palagay ni Soho na may problema sa talaan ng quest, napansin niya mula dito sa 100 goblins ang pagpatay ay lumagpas ito ng pito dahil patuloy pa rin itong binibilang. Dahil dito ay may naiisip si Soho na tila kakaiba, at ito ay makikita sa kanyang mga ngiti. Ngayon pinahayag niya kay Gray na dahil sa pagpapatuloy na pagtaas ng bilang, sa palagay ni Soho na mayroong nakatagong isang bagay, at maaari niya itong subukan kung gaano kataas ito mabot. At may mukhang hindi maipinta kay Gray nang narinig niya ito na lalaban na naman siya ulit. Mga ilang sandali ang daily quest ni Soho ang Goblin ay umabot na sa dalawandaan. Ang napatay nila ang Goblin Decurions ay umabot na ng dalawampu at ang Goblin Centurion ay naging dalawa na. Ngunit si Gray ay lumabas ng ang kaluluwa dahil sa kanyang pagod, habang si Soho ay sabit na niyang makita kung ano ang makukuha niyang reward. At nang pagbukas ni Soho sa kanyang reward ay may apat siyang nakuha at isa ay ang health restoration, ang pangalawa ay ang ability points na may dagdag tatlo at blessed random box na optional, pang apat isang curse random box at optional din. Agad na kinuha ni Soho ang una na health restoration at masaya niyang ginamit ito. Ngayon siya ay nakabawi na ng tuluyan, pakiramdam ni Soho ay parang nag-level up lang, naiisip niya na itabi ang gantimpalang ito para magamit kung masusugatan man siya sa laban, pero naisip niya kung hindi ba pang daraya kung gagawin niya yun. At ngayon ang second reward na dagdag tatlo sa kanyang ability points. Napagtanto ni Soho habang tumataas ang level niya, nagiging mas mahirap kumita ng puntos, pero sa mga gantimpala ng pang-araw-araw na quest, kaya niyang lumakas araw-araw. Ngayon ang huli, ay pinapapili siya ng isang kahon ang una niyang pagpipilian ay ang Blessed Random Box nagbibigay sa manlalaro na may item na ninanais nila. Ang pangalawa ay ang Curse Random, nagbibigay sa manlalaro ng item na kailangan nila. Nabahala si Soho dahil maari ka sa ang ibigay sa kanya pag ito ay kanyang buksan kung pipilin man niya ang una na ibigay ang nais niya ay maaring isang bagay na hindi niya talaga kailangan ang ibigay, at kung ang pangalawang box na ibibigay ang kailangan niya ay maaring maging isang bagay na ayaw niya. Pero ang saklaw ng gusto niya ay masyadong malawak, sa ngayon, marami siyang kailangan bagay. Kaya ang pinili niya ang dalawang The Cursed Random Box. At nagulat si Soho nang ang nakuha niya ay isang item na Vulcan's Horn, isang gauntlets. At ang mga gauntlet na ito ay gawa mula sa sungay ng sakim na demonyong si Vulcan, pinapalooban ng kapangyarihan ni Vulcan, at nagdudulot ng mas malaking pinsala, epekto, destructive desire, pinapataas ng 30% ang pisikal na pinsala, epekto, demon devourer, habang mas marami kang kaluluwang demonyo na sinisipsip, mas lumalakas ang kapangyarihan ni Vulcan, mga kaluluwang demonyo na sinipsip. Sobrang tuwa ni Soho nang nakuha niya ito na agad niyang sinuot dahil hindi siya makapag-farm ng mga sandata gamit ang mga sundalong anino niya, kaya gusto niyang magkaroon si Soho ng kanyang sariling sandata. Agad niya sinubukan ni Soho ang gamit na ito at may 30% na pagtaas sa pisikal na pinsala at tataas pa ang halaga nito pag mas marami pa siyang mapapatay na mga demonyo. Dahil medyo mabigat ito para kay Soho na iisipan niyang ilagay ang lahat ng kanyang punto sa kanyang lakas. Ngayon sabik na si Soho na maghanap ng demonyo para ma-upgrade ang kanyang sandata. At nawala agad ang kanyang kasab ika ng isang system nagpahayag na may pagbabago sa status ng kanyang kasama. Ang antas ng tiwala ng kasama niyang si Gray ay nagbago na, naging respeto at takot. At pinaalala ni Bero kay Soho na si Kuro ay hindi isang sundalong anino na may walang hanggang stamina. Humingi ng tawad si Soho kay Grey at pinagpahinga na niya ito, dahil may mga bagay din siyang kailangan hanapin sa labas. Sa labas na ng dungeon tinanong ni Soho si Bero kung ang guild na kaanib ng Hina Guild ay tinawag na Reaper. At ito ay kinumpir mga ni Bero na ito nga magsisimula na sana sila sa kanilang investigation biglang nagring ang kanyang cellphone na nagpadala ng mensahe ang kanyang instructor na si Hang na humihingi ng tulong sa kanya. Biglang lumipat ang eksena sa Seoul Station Field Danger Zone. Naghihintay si Hang at Kamakaway sa pagdating ni Soho sabit niyang pinaalam kay Soho na kailangan niyang pumunta sa dungeon ngayon dahil ang lahat ng mga kolektor ay nawawala. May pagtataka tinanong ni Soho si Hang wala bang ibang dumating para sa trabaho. At kinumpirma nga niya ito at yun nga ang sabi niya. Palagay ni Hang kung bakit wala sila, at galit na inisip na nasa labas ang mga ito, at malamang nag-inuman silang lahat. Pinapakalma na ito ni Soho dahil andito naman siya para tumulong. Agad na binigyang ng protective gear ni Hang si Soho, dahil si Suho lang ang kanyang maaasahan. Nakinagulat naman ito ni Suho, pinaliwanag ni Hang kay Suho na mas mapanganib ang mga kolektor kaysa sa mga manero, kaya mahalaga ang protektibong kagamitan. Ang mga Monero ay kailangan lamang naligtas na gamitin ang kanilang mga pickaxe sa likuran ng dungeon pagkatapos ng panghuhuli, pero ang mga kolektor ay kailangang sumunod ng malapit sa raid team upang kolektahin ang mga halimaw na nakuha ng raid team, kailangan din nilang maging handa sa posibleng pag-atake ng mga halimaw, ang mga bangkay ng halimaw ay maaaring may mga tinik o kaliskis na maaaring magdulot ng pinsala. Ngayon naiintindihan na ni Suho na ang protective gear ay para doon. May nagsalitang Hunter hindi niya maunawaan bakit may kakaunting bilang lang ng mga kolektor. Agad na humingi ng tawad si Hang at pinaliwanag na ang mga kolektor na nakaschedule na dumating ngayon ay lahat nawawala. At hindi ito tinanggap ng Hunter ang paliwanag ni Hang at nagreklamo ito kung anong klaseng walang responsibilidad na pag-uusap yan. Pagkatapos ng kontrata, kung alam ba ito ni Hang kung gaano kalaki ang binayaran nila sa Reaper Guild para sa mga tiket, kung mahuhuli man sila kahit kaunti, Maghahain ng hunter ng formal na reklamo sa asosasyon, sisiguraduhin ng hunter hindi na ito makakapagtrabaho bilang kolektor kailanman. Patuloy ang paghingi ng tawad at para pagkatiwalaan lang siya nila ay magtratrabaho siya ng maigi. Si Sou nakikinig lang at walang ginawa, naiinis na lang ang hunter na tumalikod sa kanila at nagrereklamo na ito ang dahilan kung bakit ang mga walang responsibilidad na tao ay hindi mapagkakatiwalaan. Natakot si Hang at sinabi kay Soho na hindi nga siya ang leader ng kolektor na team, humingi si Hang ng tulong kay Soho na turuan ito ng mga leksyon gamit ang mga nilikhang nilalang nito. Patuloy lang walang imik si Soho at pinagmamasdan ng mga hunter tinitignan ang mga antas ng mga ranggo nito, sa grupo nila ay may apat na D-rank na mages, at five na D-rank combatants, at isa na C-rank na healer. Yung lalaking maingay kanina, mukhang ang healer ang leader ng raid party. At malaki ang gumugulo sa isip ni Suho ngayon nang nakuha niya ang sinumpang random na kahon na dapat ay nagbigay ng mga kinakailangang item at ang sandata na sumisipsip ng mga demonyo, ang sungay ni Vulcan ay nasa loob at ang sinabi ni Instructor Hang tungkol sa pagkawala agad pagkatapos dumating, pati na rin ang field type na dungeon na pag-aari ng Reaper Guild, kung ang lahat ng ito ay hindi isang pagkakataon lang. Iba ang kutob ni Suho dito dahil pakiramdam niya ay may isang mapanganib na bagay na malapit ng mangyari. Mula sa ilalim ng pasilyo na ito, may isang nilalang na nag-aapoy ng asul na sumisigaw, at may kakaibang mga nilalang hindi pa alam kung ano ito, parang mayroon silang pinag e na isang parang tao na naging zombie. Ito kaya yung mga taong nawawala, at may mga hindi mga kilalang nilalang, ano kaya ang mga ito? Nagsimula nang pumasok ang mga hunter sa dungeon, nang palalim sila ng palalim, hindi nila masyadong makita ang loob nito at gumamit sila ng apoy, at natuklasan nila na may marami ng mga halimaw na papalapit sa kanila at naghahanda na sila sa kanilang battle stance para kalabanin ang parang mga dragon na butiki na gumagapang. Habang ang dalawa na si Suho at si Hang, ay nasa likod lang nila at pinayuhan sila ng hunter nang dahil sa walang ibang tao manatili silang magkalapit at simulan na nila ang trabaho ng mabilis. Natakot si Hang sa mungkahi ng Hunter baka kung ano ang mangyari sa kanila dahil nasa malapit sila sa labanan ng Attack Squad. Habang si Suho ay nadedesmaya sa kanyang nakita ng mga halimaw dahil ito ay isang lizard beast lang, dahil sa pag-aakala niya na demon type na halimaw ang lalabas dahil binigyan siya ng sistema ng cursed random box ng sungay ni Vulcan. Gayunpaman, ang panunood sa laban ng Hunter Party ay maaaring maging magandang pagkakataon ito para kay Suho para matuto. Maari din niyang gamitin ang pagkakataong ito para malaman kung paano nakikipagtulungan at lumalaban ng sabay-sabay ang maraming hunters. Naisip ni Suho gamitin ang mga bangkay ng mga goblin, noong habang ginagawa niya ang pang-araw-araw na quest nagkaroon siya ng maraming bangkay ng mga goblin na captain at centurion. Ginamit niya ang shadow gate para matawag niya ang mga patay ng mga goblin, at ginamit ang iconic na salita, Arise. Mula sa anino ay lumabas ang mga goblin, at ngayon ay marami na ang bilang na kayang mapalabas ni Suho, at dahil ito sa tumataas ng kanyang intelligence, ang limitasyon ng kanyang Shadow Soldiers ay tumaas na rin sa pito. At mukhang natapos na din ng mga hunter sa paglipol ng mga halimaw, at kinumpirma naman ito ng kapitan ng grupo na nalinis na nila ang lugar na ito at nagmungkahi na magpahinga na muna sila. May isang nagsalita na nagsabi na natapos na. Na sumagot ang kapitan na pinaliwanag niya sa nagsalita kanina na alam niya na gusto pa nitong mag-hunt dahil iniisip ng kapitan na ang dalawang collectors ay matatagalan pa itong matapos dahil dalawa lang ang bilang nila at para sa kapitan ay naging pabigat lang ang nagdadalawang collectors na nagpipigil sa kanila na mabilis sa kanilang pag-usad. Ngunit may gulat sa kanyang mga mata at hindi siya makapaniwala sa kanyang mga nakikita na may kakaibang nilalang na tumutulong sa dalawang collectors dahilan sa hindi siya makapaniwala na natapos agad nila ito. Napasigaw siya sa gulat na tinanong niya si Suho kung sa kanya ba itong mga summon. Nakinumpir mga ito ni Suho na sa kanya nga, dahil sa lakas ng boses ng kapitan inaakala ni Hang ay naghahanap na naman ito ng away sa kanila. Ngunit hindi pala yun ang dahilan sa kanyang paglakas ng boses kundi namang ha siya sa kakayahan ni Suho, dahil sa mangha nito hinawakan niya ng dalawang kamay ang kamay ni Suho, at pinakiusapan niya si Suho na maging eksklusibong kolektor para sa kanyang attack squad. At ito naman ay iniisip pa ni Suho kung ipagpapatuloy pa niyang ang pagiging kolektor. Syempre, ang sahod niya ay magiging pinakamataas sa industriya ng koleksyon ang mungkahi ng kapitan kay Suho, sa kabila nito tinawag ang kapitan ng kanyang kasamahan dahil sa may problema itong inulat mula sa nakita nilang bangkay na katawan ng isang civilian. At kinabigla ng dalawa nang narinig nila ito, pagdating nila sa lugar nakita nila itong isang bangkay na umiilaw na asul na liwanag, at ito yung tao na sumisigaw mula sa sakit na parang ginawang experiment ng mga hindi pa kilala na mga nilalang. Dahil sa katawan hindi na tao tignan, hindi makapaniwala ang kapitan kung ito ba ay totoong bangkay. At batay naman sa napansin sa kasama ng kapitan sa nakitang accessories, ito ay isang sibilyan. At wala namang narinig ang isa sa kanila na may halimaw na gumagamit ng apoy sa Soul Station. At napansin nila hang at suho na ang bangkay ay kapareho ito ng isang bangkay na umataki sa kanila sa paaralan. At matindi ang pagkabahala ni Suho dahil kapareho nga ito sa isang mist burn. Nang narinig ito ng kapitan na patanong ito kung ang tinutukoy ba nila na mist burn ay yung bagong uri ng halimaw na naglalabas ng asul na apoy? At tiniyak ito ni Hang na ito nga ito, dahil nandoon sila sa lugar ng insidente ng mist burn sa Korea National University of Arts. At hindi pala ito nag-iisa dahil ang mga kasama ng kapitan ay may inulat pa na dalawang bangkay. Nagmungkahi ang isa sa kasama ng kapitan na ehinto na muna nila ang paghahunt at i-report e na muna ito sa Hunter Association. Ngunit na natiling tahimik ang kapitan sa pahayag ng kanyang kasama. Inisip niya na tiyak na kakaibang pangyayari, pero malinaw na ang mga bangkay na ito ay mga sibilyan, hindi mga hunter. Wala namang dapat ipag-alala ang ating party na binubuo ng mga D at C rank na Awakened Ones. At laking gulat ni Suho na minungkahi ng kapitan na magpatuloy sila sa ganitong sitwasyon. Binalaan ni Suho ang kapitan na mapanganib ang Mistburn kaysa sa iniisip nito. Binaliwala niya ang babala ni Suho dahil siya ang kapitan, ang desisyon niya ang masusunod at ang collection team ay maglinis lang at pagkatapos ay sumunod sa kanila. Natatakot si Hang na tinanong si Suho kung kailangan ba nilang harapin ang Mistburn ulit. Natinanong lang ito ni Suho na kung may sprinting skill naman siya. At nag-aalala sumagot si Jung na oo, dahil sa ibang ang kutub ni Suho rito sinabihan niya si Hang na kung lumala ang sitwasyon, agad silang tatakbo, dahil pwedeng maaring mangyari ang isang mapanganib na bagay. Sa kailaliman ng dungeon patuloy pa rin ang ginagawa ng mga nilalang may mga tao silang mga bihag at ginawa nilang isang halimaw na umaapoy at marami silang mga taong nabihag para sa kanilang bagay na ginagawa na hindi pa alam kung ano. At isa sa kanila ay nadidisappoint dahil sa lakas ng apoy ay tila nagkukulang dahil sa paglipas ng panahon at kulang na kulang na ang kanilang supply ng panggatong. At sa palagay ng isang kasama nila ay may problema sila sa supplier. Dahil sa hindi maayos ang pagdating ng supply sa kanila, at mukhang kailangan niyang hilingin sa taong yun na maghanap ng bagong supplier. At sinabi ng isa nilang kasama na ang kanilang sitwasyon ay kailangan ng agarang solution. Sinabi ng isa sa mga nila lang na ang high ina ang siyang nagsusupply sa kanila ng creativity, at nagkaroon ng problema, dahil kung magpapatuloy ito, mahuhuli ang produksyon nila ng Stardust kumpara sa ibang pabrika. Biglang may napansin ang isa sa kanila. May nararamdaman siyang presensya sa itaas nila, at sa palagay niya ay may dumating na mga hunter, at sakto nga lang ang dating ng mga ito dahil kailangan nila ngayon ng panggatong, at dito nalaman natin sa pag-uusap ng mga nilalang na ito ay kasangkot ang high in guild at tila ito pa ang nagsusupply sa kanila. Maliban pa dito ang mga taong nahuhuli nila ay ginagawa nilang panggatong sa kanilang ginagawa. At ang nilalang na ito ay kanyang pupuntahan ng mga hunter, at pinahahanda na niya sa kanyang kapatid ang kanilang handog at tawagin ang kanilang mga kamag-anak, at pinagsabihan siya sa kanyang nakakatandang kapatid na kailangan nila itong mahuli ng buhay. At ito naman ay kanyang gagawin, at naghahanda ito ng isang malaking espada. Patuloy pa rin ang mga hunters sa kanilang pagpuksa ng mga halimaw sa bawat madadaanan nila, at tumigil saglit sa pagpapagaling sa kanilang mga sugat, at hindi pa nila alintana ang paparating na sakuna sa kanilang buhay. Habang pinapagaling ng kapitan ang kanyang kasamang sugatan, pinuri ito ng kanyang kasama sa magandang desisyon nito na magpatuloy sila sa paghahan. At dahil sa pagkakaroon nila ng isang bihasang kolektor na kasama nila ngayon, baka sa wakas ay magamit na nila ang lahat ng kanyang naipon. At kasabay niyang pinakita sa kanyang kasama ang isang bato na tinawag niya itong isang stardust. Namangha ang isa niyang kasama at hindi siya makapaniwala na meron siyang isang magic enhancer na talagang sikat sa mga hunters na yon. At base sa narinig ng isa niyang kasama na napakahirap makuha nito, at nagtataka siya kung paano niya napanatili ang isa. Paliwanag ng kapitan ng epekto nito ay tumatagal lamang ng isang linggo, pero sinasabi nilang maaari nitong itaas ang ranggo ng isang mas mababang level ng buo. At kung gagamitin niya ito, makakamit niya rin ang kapangyarihang magic ng C-Rank o mas mataas pa. Mula sa kanyang mga anino biglang lumitaw ang nilalang at ito ay hindi man lang niya naramdaman na nasa likod niya ito. Dahil sa bilis ng pangyayari hindi nakapagpigil ang nilalang sa kanyang ginawa at tila napuruhan niya ito. Dahil ang bilin sa kanya huliin niya ito ng buhay. Nalaglag ang hawak niyang Stardust at nabasag ito, paliwanag ng halimaw na ang kanyang Double Edge Blade ay hindi ito nakamamatay. At nagulat ang lahat sa kanilang nakita at kinilala nila na ang nilalang na ito ay ang mga demons beast. May isa sa kanila na pinapakalma ang kanyang mga kasama, at maging alerto silang lahat sa pwedeng mangyari. Binilang sila ng demonyo, at sa kanyang bilang ay umabot sila ng sampu para sa kanya ito ay hindi patas sa dami nila, at kahit ganoon malakas ang nilalang na ito ay hindi siya naging pabaya. Naglabas din siya ng isang stardust at para sigurado niyang matatalo ang sampung hunter. Sa kanilang gulat ay hindi sila makapaniwala na kahit ang mga halimaw ay pwedeng magkonsyong ng Stardust. At tama nga ito sagot ng nilalang habang sinusubo ang Stardust sa kanyang maskarang halimaw. Sinugod agad ng mga hunter ang halimaw bago pa umipekto ang kinain nitong Stardust. Ngunit kahit hindi pa umiipekto ang Stardust sa halimaw, ay kayang kaya na sila ng halimaw na ito. Ang mga naunang sumugod sa halimaw pinaghahampas ito sa dala niyang espada. Sa harap ng mage ay may isang bulang apoy sa kanyang harapan na nakapag-distract sa kanyang paningin at huli na niyang nakita na may espada na papunta sa kanyang mukha dahil na ito ng halimaw. Ang apoy nang nawala, ang mga hunter na hindi sanay sa kadiliman ay walang magagawa sa isang halimaw na nabubuhay na ng matagal sa kadiliman. Dahilan na hindi makita ng mga hunter ang galaw ng halimaw. Tanging sigaw na lang ng mga hunter ang maririnig bawat madadaanan ng halimaw at humihingi ng tulong, at puro dugo na lang ang makikita dahil sa bilis ng pangyayari. Huminto ang mga sigawan nang natapos na ang halimaw, at kinaladkad nito ang kapitan ng mga hunter nang nilalang patungo sa kanyang mga kasama dahil gagawin niya itong panggatong, ang iba ay iniwan niyang wala ng buhay ang ibang mga hunters. Sa kabilang banda si Suho ay nakatanggap ng isang quest notification, na e-rescue ang survivors, maaaring nahuli na ng mga demonyo malapit dito, at i ang pinakamaraming bilang ng mga na na maaari. Ang gantimpala ay mag-iiba batay sa bilang ng mga nailigtas na survivor, kasalukuyang bilang ng mga survivor, pito. At nang nabasa ito ni Suho ay nagulat siya at kinabahan dahil ang makakalaban niya ay ang mga demonyo.